What's up mga kabwa ko Bicolanong Uragon? Welcome to my YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. For today's video, tayo po ay mag-tutorial about nga po kung paano natin i-turn off ang ating Google Chrome para wala na pong pumasok sa ating mga ad sa ating nga pong mga cellphone. Pindutin po natin ang Google Chrome. Ayan pong aking pinipindot ng aking daliri. Pagkatapos niyan po mga kapatid, pindutin natin po yung tatlong dot sa taas. Pagkatapos natin pindutin yung tatlong dot sa taas, hanapin po natin ang settings. Pagkatapos natin pindutin po ang settings, hanapin naman po natin ang site settings ng ating cellphone mga kapatid. Pagkatapos po natin pindutin ang site settings, ayan pong tinuro ng aking daliri, hanapin na naman po natin ang your device activity. Yan po mga kapatid. Hanapin lang po natin, scroll lang po natin pataas. Pataas. Ayan, your device activity. Pagkatapos po natin pindutin yung your device activity, i-turn off lang po natin yung nasa taas para wala na pong pumasok sa ating mga ads. Dito ko natatapusin ang aking vlog. Bye-bye!